Hello, welcome sa ating panibagong video. Sa ating tutorial ngayon ay ituturo namin sa inyo kung paano ba gumawa ng sariling countdown timer na kagaya nung in-upload ko noong December 31 bago siya mag New Year. Ito ipapakita ko sa inyo. Kung interested kang malaman kung paano ko ba ginawa yon, ay patuloy ka lang na manood. So, simulan na natin. Una, i-search mo lang ang online timer. Ito ay pwede mo na rin gamitin. Ayan. Pero, dito tayo sa www.timeanddate.com. Click nyo lang ito. At ayan, ito pwede mong i-click para baguhin kung ilang oras ba gusto mo, 1 hour. Pero syempre hindi 1 hour gagawin ko. 0 at 5 seconds. Done. Ngayon, para ma-record mo siya ay mag-open ka ng Filmora X o kung ano man ang iyong gamit pang record ng iyong screen. Open ko lang. Record. PC screen at liliitan ko lang ito sakto doon sa timer lang. Sakto ko lang. Ginawa lang ako makasakto na. Ayan. Tapos, i-click mo lang itong bilog na ito. Pero syempre dapat i-mute mo muna siya. Ayan. Saka, ito. I-play na natin. Start. So ayun, pwede na yun. Ngayon, para makuha natin yung record natin ay i-click nyo lang ito at hanapin itong bilog na ito with recorder. At ngayon, ito na siya. Lagay nyo lang dito, i-drag nyo lang, i-drop. At pumili lang kayo kung anong gusto ninyo dito sa dalawa. Ayan. Try natin siyang i-play. 4, 3, 2, 1. Here. Ayan. Kung gusto ninyong paliitin o paiksiin, ay i-cut nyo lang ito. Ayan. Halimbawa sa unahan, gusto nyo ring i-cut. Ayan. Try nating play. So, okay na yun sa akin. Hindi, medyo mahaba pa pala siya. Kakat ko ulit. Handa dito. Ayan. Tapos, para mabago natin yung kanyang kulay, ay double click. Tapos, color. At pumili lang kayo sa mga ito kung ano yung gusto ninyong baguhin. Halimbawa ito. Gagalawin ko siya. Wala siyang nababago. Diba? Ito pang white balance. Ayan, nababago na siya. Ganyan lang siya baguhin ang kanyang kulay. Pink, violet. Ganyan lang siya kasimple. Ngayon, kung may nagtatanong kung bakit kumuha pa ako sa Google ng timer o ng countdown, dahil dito sa Filmora ay hindi ko pa na-discover o wala talaga na built-in itong Filmora na timer o kaya countdown. So hanggang dyan na lang ang ating tutorial. Sana marami kayong natutunan o may natutunan kayo sa ating tutorial ngayon. At huwag mong kalilimutang mag-subscribe at pindutin na rin yung notification bell para lagi kayong updated kapag maglalabas tayo ng panibagong tutorial. Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat po.